Handog ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Gobernador Amado Pogi I. Espino III ang libreng kasanayan para sa mga Pangasinense, ang natatanging programang Mobile Skills Training Project or MSTP upang mas mahasa pa ang kakayanan ng bawat kababayan natin. Prioridad sa programang ito ang mga out-of-school youth, unemployed, lalo na sa mga nawala ng trabaho dahil sa pandemya o sa mga nais pang madagdagan ang kanilang kapasidad. Lulad ng iba't ibang educational resources, ang 4 na mobile trucks at isang training bus ay umiikot sa buong lalawigan upang magbigay ng karagdagang kaalaman, kasanayan at oportunidad sa mga Pangasinense. Umabot na sa 3,098 ang nakapagtapos ng kanilang training sa MSTP, kung saan 886 ay employed na sa iba't ibang ahensya, samantalang 2,212 ang self-employed. Sa gitna ng malaking pagsubok, tuloy-tuloy ang walang humpay na tunay at tapat na serbisyo para sa ating mga kababayan.